tayo. Team Larga Bikers. Shout out sa lahat. Party namin ngayon. Shout out guys. Party. Andito naman kami. Shout out sa inyong lahat. Magandang gabi. Shout out sa lahat ng mga bikers dyan. Shout out sa Team Balbal. Si JF, lahat ng mga bikers. PCCQ, shout out sa inyong lahat. Andito naman kami ngayon. Kain tayo guys. Kainan na. Sana Isipin tayo ng mga certificate nyo ngayon. Actually, medyo hindi na po ako masyadong active sa Larga kasi po in the past, may nangyari po kasi sa akin. Naoperahan po ako. So, matagal, ang sabi ko ng doktor ko, matagal pa ako before babalik sa bike lane or magbabike. Kahit magpwersa ako, bawal din. Walking lang exercise sa akin. So, kung nakikita nyo, wala po ako sa daanan, kumbaga sa bike lane. So, pasensya na kayo at hindi niyo po ako nakikita. Siguro ngayon lang ako ulit na nakita ninyo. Ito, hindi pa ako masyadong active. Kaya ngayon, dahil Christmas party natin, ngayon pa paano nakakita naman ako. Okay, so sa ngayon, ay papatuloy na natin yung ating bigaya ng certificate. So, hindi ako aware dito, pero ano na lang natin, pamimigay natin doon sa mga, may mga pangalan dito sa certificate. So, tatawagin ko po isa-isa, si Sir Rodel Baluna, nasaan po kayo? Sana all. Video to, video. Naka ano na to? Picture. Thank you. Thank you, Sir Rodel. Palakpakan naman mo. Ay, Ma'am Joanne Murata. Nandito ba? Wala si Ma'am Joanne? Naka-duty? Next na lang tayo. Si Sir Wilson ba nandito? Uy, Sir Wilson Pogi. Nandito ba to? Okay. Sir Wilson. Palakpak ka wala rin? Wala rin. Okay, next muna tayo. Ay. Si Sir Glenn po, nandito ba? Wala rin. Wow, daming absent. Pinagtatawagin ko po Mr. and Mrs. Tanlasco. Sila po yung sponsor natin ng mga gift ninyo tonight. So, Mr. and Mrs. Yung dalawang team. Isang team po muna. Then mamaya na ako isang team. Then yung matitira, sila po yung mag-judge kung sino po ang makakapagbigay ng tamang sagot. Okay? Sige po, harap po tayong lahat doon. Sa team na to, siya na po ba talaga yung magbibigay sa akin ng, siya na po yung magbibigay ng last ano? Gusto po muna kayo mag-usap. Magbibigay ako ng mga moves, tapos bibigay ko sa kanya hanggang makarating sa'yo. Hindi pwede sabihin na, hindi pwede, Bakit? Hindi pwedeng ano? hindi pwede sabihin. Parang Body movements lang, dito kasi. Magkaroon po tayo ng, yan, dito ha. Next, dito po. Dito po tayo sa gitna para lahat po makita. Yan, dito. Dito kasi, dito ka, dyan ka, last. Lahat po, dito po tayo tumingin. Hanggang ganito na. Alito-alito. Oo.
Ben, smile Ben. Tingin nyo, tingin. Meron na tayo ha. Lima lang. Lima? Lima? Oo, lima lang. One. Okay. Two. Three. Five. Lera. Tatlo lang kaya. Apat lang. Apat lang. One. Two. Kamay. Paa. Paa ka rin. Ulitin mo. One. One. Two. Four. Game! Ready? Alabet kay Kuya. Hindi, harap ka sa kanya. Pasa mo. Pasa mo sa likod, harap. Pasa mo yan. Harap. Ipasa. Ipasa mo. Yung tinuro sa'yo. Oh, sige. Oh, kataw yun. Yes, go on. Sige. One. 1. Dughan. Ganyan, ganyan. Tatlo lang sana. Okay, ulit. Ulit. Gawin natin tatlo. Tatlo na lang. Tatlo lang. Jackpot si Ruben, rice cooker. May pangluto na. Thank you, sir. O, sir, isa pa. Isa pa, para dito. Game. Ren. Hindi na, dito na. Nandiyan na? Hindi. Unutan niya ako. Alin, ito na malaman na to. Unot ako. Renan! Si Renan. Renan, pitpitin mo na to. Hindi pa picture. Pa-picture. Kunin mo na pa-picture na dito. Layo naman. Ulay pen. Pagaling. Kunin mo yung Sabi mo. Ulay pen niya. Ano yan, Colgate? Okay, isa pa pong rapon. Draw. Kulang pa tayo ng isa. Gusto niyo pa ba ng isa? Okay, ang isa pa. Bull pa, sir. Isa pa. Sir, bono. Alin po ang bibigay natin? Ito yung bag? Sige, itong bag. Okay. Sige, ay, ito na. Dito na, ito na. Ito. Oh, yeah. Okay, para po kay Sir Rena. Okay, Ma'am Maribig po ito. Arnel. Oh, sila. Si Elmer! Sir Elmer po. Baga ka Okay, mo. para pa naman po tayo. Sir natin. Yan, thank you. Okay. Okay, meron pa tayo dito. Next pa. Next pa. Oh, house and lot para kay Sir. Pasa. Pasa. Kalabit. Erben. Dancer. Ang batang dancer sa American Design. Okay, Oh, pasa. Pasa game. Sundin mo. Gayahin mo, sundin mo siya. Gayahin mo. Oh, gayahin mo, sabay kayong dalawa. Okay, kalabit. Sundin mo siya. Ito sarap, sundin mo sarap. Tingnan. Sana all.
Ah,